Hello guys! Welcome back to my channel. Ang ating video ay tungkol sa upcoming smartphone na Samsung Galaxy A12. Ang kanyang first look, features, specs and price quick review dito sa Pilipinas. Ang smartphone na ito ay launch pa lamang overseas ngayong November 2020 na mayroong estimated price na mula 11,000 to 12,000 pesos kung sakaling ilalabas na dito sa Pilipinas, at may mga color options na black, white, blue at red. Para po maging updated sa ating mga bagong video, maaari lamang i-like, i-share at mag-subscribe sa ating YouTube channel. Maraming salamat po.